One of my favorite southern noodle dish is chami. Nandito tayo ngayon sa Batangas, pero ang origin ito is Quezon. Pero kahit saang sulok ka dito sa area ng Mataas na Kahoy, bandang Lipa, pumunta, pag umorder ka ng lomi, definitely meron din sa menu nila ang chami. So yun yung gagawin natin. Using yung mga parts from our chicken. So yung drumstick or yung leg quarter ginamit natin for the tuba. Dito naman, gagamitin natin siyang pampalasa at sahog ng ating chami. Chami is basically stir-fried noodles. And since we're using innards, pretty much yung noodles natin is actually half-cooked na eh. We'll rinse it off later with hot water, but for the meantime, ang pinaka-concern ko kasi is yung cooking time nung ating gizzard. So what I'll do is I'll chop it up. Unahin ko na siyang iluto. Konting mantika. Make sure na paggagamit kayo ng specifically ng isaw. Sa amin kasi ang ginagawa para mas malinis is hinuhugasan to ng asin. And yung ating, syempre, yung chicken skin, hindi ko na isasabay dito yung ating breast. Kasi yung breast would have a shorter cooking time. And lahat ng iba pang parts na medyo matagal maluto, yun yung unahin kong igisa. Lagyan na lang din natin ng mga pilas ng bawang. Konting salt. And yung ating water. So tatakpan lang natin to, lulutuin hanggang lumambot yung ating mga, lalong-lalo na yung balon-balunan. Balikan natin siya after. So check lang natin yung inuna ko kanina na yung ating gizzard o yung batikulon. Ayan. Ito kasi yung consistency na hinahanap natin. Yung hindi siya makunat, hindi rin siya sobrang lambot. And nag-reduce na rin yung ating pinaka-stock. So bago pa siya totaling maiga, ipe-prepare ko na rin yung iba pa nating sangkap. So yung ating carrots. Then bagsak na natin yung ating carrots. Hahabulan ko lang ng isang mabilis na sibuyas. Pati yung balat natin, malambot na. And actually, sasabay ko na rin dito yung stock nung ating bok choy. Set aside ko lang to. And dahil ang dami ng fonds na nabuo doon sa ating pan, i-deglaze ko lang siya ng water. So again, yung purpose natin, bakit natin siya de-deglaze is para maiangat yung anumang nakadikit dyan na browning o yung fonds na nga na nakadikit na dyan. What it does for our dish is imbes na masayang, tanggalin mo siya, itapon, this actually gives a very deep flavor. And while I'm doing that, slicean ko na rin yung ating dahon ng mas maninipis. This part of bok choy needs very little heat. So kung ano man yung init na nandito sa atin ngayon, that should be more than enough para maluto. But more importantly, yun nga, ma-retain nyo yung kanyang crunch. And also, remember, na itatap naman natin siya sa isang mainit na noodle dish. So, maluluto pa rin siya. Ayan. Nagre-release pa rin siya. Kita nyo? Ayan na yung fonds. You never wanna throw them away. Those are flavors. Ayan. So, yung natira natin kanina, ibang part ng innards, lagay ko na rin. And I'll also fillet yung breast. Yan yung ating unang breast.
then cut natin siya into strips. And sunod na rin natin yung ating breast. Since free range yung ating chicken breast, siguro more or less give it 8 to 12 minutes. And some oyster sauce. So, itatabi lang din natin yung ating iba pang meat. As we prepare for our noodles. We will be using Mickey noodles. Yung fresh Mickey kasi, medyo meron itong distinct flavor na matatanggal siya by parboiling or hugasan mo siya ng mainit na tubig. Paggawa kasi ng Mickey, gumagamit sila ng alkaline. So makikita nyo yung kanyang pinakatubig. May tendency kasi din ng Mickey noodles na maging sobrang alat. So by doing this, nababawasan mo siya, nami-minimize mo siya at mas nakokontrol mo yung kalalabasan ng iyong noodle dish. You don't have to cook it dito sa ating pinagbabanlian. Chami, you have to stir fry the noodles. So again, I'll just add a little bit more oil. And just a few cloves lang ng garlic. Tapos, with all the fawns na nandun sa ating pan, tapos yung binagsak nating garlic, lalagay ko na yung ating noodles. And pag nabalot na ng ating, parang garlic oil yung ating noodles, pwede na natin siyang iset aside. As we do our last step, which is yung ating pinaka-sauce. Let's deglaze it once again. What makes Chami different from all other noodle dishes is yung kanyang tamis anghang na lasa. So, I'll start the seasoning with our oyster sauce. So kahit pa paano may konting tamis na rin kasama yan. And for the anghang, syempre, yung favorite na natin ditong purple chilies. Para magkaroon ng parang pinaka-body yung ating sauce, lagyan natin siya ng slurry. Lumapot na yung ating sauce. More on the overly thickened side ko lang siya titimplahin kasi I'm expecting na yung ilalim ng ating mga gulay may mga tubig pa. So pag binagsak pa natin yung ibang components ng dish, most likely ninipis pa yan. Lutuin lang natin yung cornstarch. And dun sa pinakatamis part, ito ang ating pure and raw lukot honey. Kung makikita nyo yung raw honey nila, ito yung pinaka-honey. And the rest would be more on the pollen na na-harvest ng mga lukot dito sa paligid. So yan yung distinct flavor na binibigay niya compared sa any other honey. Kasi this has naturally been gathered from flowering plants around doon sa farm natin. So, meron talaga siyang karakter na medyo maasim. But syempre, nangingibabaw pa rin dyan yung tamis. So, lalagyan lang natin siya. Of course, kung wala kayong honey, feel free to use sugar or syrup. So, yan. Parang naging arnibal yung ating sauce. Tapos yung amoy nga niya, amoy na amoy mo yung honey natin. Tikman lang natin mabilis. Since kukulangan pa ako dun sa tamis, gagamit naman tayo ng ating laywan, honey. So wala kang maaamoy na yung medyo citrusy or parang maasim.
Let's toss it back. Ayan na nga, tapoju. And we should be able to plate. Ayan, luto na ang ating chami. Dahil dun sa flavor nung lukot honey natin, may bahid kasi siya, may aroma siya nung lime, citrusy. Hindi siya overpowering pero distinctly alam mong nandun. Nakakatuwa lang kasi simpleng concept. Substitute sugar with honey. And yet, yung paborito kong chami, nagkaroon ng bagong vibrant flavor. Some might say, bakit may mustasa, bakit may bok choy? Again, we let the farm ingredients or produce dictate kung ano yung magiging sahog ng ating dish. And I think that's very, very important.